Kamusta yung mga kansan? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, kundi pa halata sa ating intro, ay dadaanan natin ng mga memes ngayong linggo. So, basta makaabot tayong 10 minutes, masaya na ako. Kay LJ Baloka, that face when pokpok ka. Ba't kailangan ganun yung buhok mo daw? Namimiss na kita, Victor Magtanggol kun nasan ka man. Huwag ka lang bumalik. Sunod, from Joseph Padillo. Oh my God! Meron pa palang ganitong patch ang Grand Theft Auto. Hindi ko alam. Okay. Anong ginawa niya? Ah, takbo! Naku, mataas na ang felony mo. Nakaka 3 stars ka na. Ba't may... Oh my God, ito yung may martilyo dun sa... Victor! Ba't ka nandito, Victor? Ano ginagawa mo, cameraman? Kala ko ba tapos na yung show mo? Oh, Naku, 4 stars na! Okay, di natin pwede pakita yan. Okay. Ano pa rin yung martilyo? Saan to? Katipunan ba to? Hindi ko makita kung saan to. Wait lang. Hindi ko makita. Pa-Espanya. Espanya daw pag kumaliwa. Tapos pa kanan Makati. Saan to? Yeah, respeto lang naman ang pwede mo makuha kung batuhin ka ba naman ng bato sa mukha at nakapag-drive ka pa din, di ba? Daig mo pa ang lasing. Maraming salamat, Joseph. Ah, shit, here we go again. Di ko alam kung anong ginawa niya. Wala akong kahit anong konteksto dito. Nagnakaw ba siya? Kupal ba siya? May tinamaan ba siya doon sa eskinita? Meron ba siya tinatakbuhan? Hindi ko alam. Importante, marami siyang pera. Sobrahan siya sa cheat codes. Tugs, tools, aspirin, yun lang yung maalala ko. Pero pa cheat code na pandagdag ng utak. Kaya marami may kailangan sa Pilipinas. Ng sunod! From Jack Reginald, nobody boys using new Snapchat filter. Inggit lang kayo, ha? Yung filter nila permanente, ha? Kung gusto nila maging babae o wala, dapat tayong pake doon, okay? Sila ang nagdadala sa kanilang sarili silang tao, at kung ano man desisyon sa buhay, kung ano man problema dala no, ano man hindi problema dala no, sila ang sasalon nun, hindi naman tayo. So, sunod! Edgy Alcacid naman! Sabi ko na ba darating to eh. So, ulitin ko lang kasi ayokong atakin ako ni Tito YouTube. Sila ang bahala sa kanila kung gusto, wala tayong say dyan. Respeto sa kanilang desisyon. Kung wala naman sila tinatapakan tao, okay yun. From Jomel. From Kaigan to Kapuso mo, Jessica So. Di manoy, From Senseful Memes for Stupid Filipinos. Guys, literally only one thing, and it's F, we're disgusting Philippines. We just want our island back. Yeah. Yan ang pinakamahirap sa lahat. It's the cantot that counts. Kasi di ba malasasaktan tayo. From Justin Carlo. Wow, good morning. Gusto nilang ma-retain yung kanilang badge. Top fan badge. AI nilang mag-isip. Ika-copy-paste na lang nila isang gagawa. Para at least yung alam mo naman ang YouTube or Facebook algorithm, hindi naman nila nakukuha yung quality nung comment or nung video. Basta mag-comment ka, that's an engagement, and +1 sa kanila yun. Tulad sa YouTube, di naman alam ng bot kung anong magandang kalidad na video sa hindi. As long as balance yung quality mo, hindi sobrang ganda, hindi sobrang pangit. Basta gitna siya, tapos nagagawa mo siya ng mabilisan. Diba? Kaya nga may mga reaction channels na hindi na mag-edit ang ganito. Diba? Ang gagawin lang nila, salita silang ganyan. Tapos lipat doon sa meme mismo. Ganun lang kasimple, diba? Di na kailangan mag-edit ng ano. Basta YouTube algorithm, ba't ka ganyan? Facebook algorithm, ba't kayo ganyan? Bigyan nyo naman ang kaluluwa ang algorithm nyo. Sige, para sa YouTube, Facebook algorithm, geto na lang ako mag-edit. Wala nang green screen, ayoko na mag-green screen. Brendan Jason, Manga Anime Philippines. Yan yung kalidad na ayaw kunin ng China sa atin. Sa inyo na lahat ng cancer na commute, cancer ng mga politiko, cancer ng mga tao, sa inyo na lahat yan. Pero yung resources nyo, amin na lang. Ano ba gusto nyo mag-eto? Ha? Wala nang ka-effort, salita lang. Tapos lipat doon sa mismong meme, tapos balik sa akin, tapos lipat doon sa meme, lipat sa akin. Sige, balik ka tayo sa dati nating kalidad. Diba nakakaasar? Siyempre, para kompleto, lagyan na din natin ang laugh track.
Galing mo talaga eh. Tito YouTube. Nakatawa ka. Sunod. From Stone Cold. Ito na lahat na nakikita natin, di ba? Kesa makakita ko na magandang comment na merong insight, may onting wittiness. Ito na lang, paulit-ulit. Witty guy, comedian guy, joker guy. Cancer kayo lahat. Sunod. From Edgy. Huawei paalam, diba? Nag-news na hindi na daw sila susuportahan sa Android, yung mga software. So, sa ano pa naman yun, sa susunod pa na batch. Pero for now, makakakuha ka pa naman kung meron kang Huawei dyan. Pero yung mga lalabas na phone doon, yung pang public na, yung public software na lang yung makukuha mo. Hindi ako magaling dyan kung meron dyan mga software developer, mga IT dyan. Pa-comment nyo na lang kung ano repercussions ito sa mga Huawei users. Pero sabi naman, Huawei lalaban pa rin sila. China strikes back! Kaya hindi tayo papakawalan, probinsya tayo niyan. So, nagsasama-sama na mga paborito kong bagay ang ating tatay China at si Tito Willie, di ba? Huawei! Dahil magaling ka, meron kang 10,000! Wow, cool meme. Thanks for sharing. From God left us unfinished. The Philippines, everyone knows who's in charge. The Philippines. Me, right? Yes, you. The passive aggression of Tito China, di ba? Provincials of the galaxies. Kahit saan dako ng universe, lumulungkot ako, tama na. From AJ Sado, narinig yung pagbaraba sa G pero may sumigaw na may bababara. Thank you, Radon Diaz. Doon na lang bumabalik ang aking pagmamahal sa Pilipinas. May ganun pa rin tao, di ba? Yung mga tumutulong sa matanda, pagbababa ng jeep. Mga ganun simpleng bagay. Hindi yung pagbato ng martilyo, ay iba yun. Hindi yung kasama. Ano ginagawa mo, cameraman? Masakit yun, random citizen. So, maraming salamat. Sunod. Kentucky Kun, maraming salamat with the sauce. Lagyan mo lagi ng gravy, aking mga opais, diba? Sino yan? Sino anime character to? Kawaii! Kawaii fried chicken! Sunod! Miss, can I have your body? Tangina mo, happy 8. No! Bigyan nyo ako ng source codes dyan. Ako, sa mga hindi alam ibig sabihin nun. Mabuti naman, mga anghel pa tayo sa channel. Kayo na lang aking last line of defense para di ako ma-demonetize leche. From Trashy Weeb. Yamere ko na sai! Mukhang nagsisimula na tayo sa ating mga Pinoy Weeb. So, kukunin ko lang aking kapangyarihan. Sandali lang. Basurang Weeb Jutsu! Dahil tinamad na ako hanapin yung damit ko, okay na to, di ba? Sabi ko nga sa iyo kay Tito YouTube, babuti na yung kalahati lang ang kalidad ng content mo at hindi yun makaka-apekto sa algorithm mo. Which means less effort, more income. Di ba? Kailangan natin yumaman para mag-ihokage tayo dito. Sunod, maraming salamat from Jason Kanzaki Santos, stand user Japan. Oh, Mike Enriquez Kun, you dare approach me. Leching weeb. Sunod. Alam mo, kaya nila kailangan sensor yon kasi dahil doon. So, sunod, maraming salamat. League of Anime and Video Game, Senpai Play. Anong gentle? Titirahin kita sunod. Ho! Nako, yari-yari ka kay nanay from Ezekiel Manrique. Hanggang sa ni Teknik! Lagot ka ngayon. Palo ka kay nanay. Nako, kung si Tito YouTube napapalo ako, paano ka pa? Lagot ka sa nanay mo. From Minute Burger, Goblin Slayer, Angel Slayer. Oh! Banta! Pag gumaganong-ganon ang Minute Burger, di ba? Ano na Angel's Burger? Nasaan ang sagot mo? Ang ito ay galing daw kay Comic Guy. Pati ba naman sa mga burger may drama? Mabuti yan, friendly competition lang naman yon, di ba? So, healthy naman yon for any company, diba? Tinan mo tulad yung PLDT, diba? Dahil sila ang may kapangyarihan compared sa lahat, nagiging gano'n yung kanilang serbisyo kasi walang lumalaban sa kanila Walang ka-level nila ang resources na lumalaban sa kanila. Hindi masama makipagtalo, hindi masama makipagdebate, makipagdiskusyon. Kasi gano'n naman talaga tayo mag-i-improve. Kung masyado kang sensitive at ayaw mo makinig sa iba o ayaw mo makipagtalo sa iba, kung gusto mag-isa ka sa mundo, magtago ka sa kahon at huwag ka mag-i-internet. Gano'n talaga. Angel Slayer! Minute Burger! Diba? Magkaiba sila, maglalaban. Chotomate! Kumunasa! Maraming salamat, Dolphin Scream. Buti nakita mo to. Kala ko edits yung nasa kanan. What the Naruhodo! Very good. From Cheche, memes if China doesn't attack me. From Owishi to Nihao, sunod. From Ulam,
Lalaking straight na iwang FB sa com shop bakla. Yes, ito ang original na James Charles, diba? Mga kaibigan nating kupal na pag, sisira lang ako guys, tayo nyo lang ako. Pagbalik mo, Bakla ako agad. matik na yan, so dami naka-like, tapos hindi nila sasabihin sa'yo para medyo kumalat muna. So tataka, bakit ang daming notif? So proud of this Ultimate Filipino Race. From Willie Stroker, tas adobo. Owishi ulit, adobo. あれひょっとして俺の餃子うまいって思ってんす Pag hindi pa nagliligo ang jowa mo, alam mo na, dala ka na ng kanin. Sunod, pampigag. Punta ka Chinese to! Punta ka, punta ka default sa Chinese, leche. Watashi wa totemo yoi Jollibee o kanji te inai. Diba, inay ko po ang sakit. It all interconnects into the hentai zone. Sunod, select all squares with Philippine territories. O nga pala, alala ko bakit si Winnie the Pooh nilagay dito. Pero hindi ko na sasabihin kasi papabilang channel kami dito YouTube. Ayoko mapalo, please. Hindi na po kami, papamilya po kami dito. Sunod, from Ching. Isang letra na lang, hindi na tayo pampamilya. Naku po. Ano naman kung may ninakaw man o wala? May nawala sa'yo sa atin. Wala naman, di ba? Yung nakuha niya, parang sahod niya rin yun. Wala pa namin ko may ninakaw. Ba't kinapagyan? Kasali ka ba sa nawalang nabigyan ng gobyerno? Ayos lang yun. Kahit kumuha pa, wala namang nawala sa'yo. Ito yung kaya ayaw tayo sakupin ng China ng buo eh. Ayaw nila kunin to yung mga ganitong klaseng tao eh. Pantanga to eh. Hindi porket hindi mo nararamdaman ng isang bagay, yung nakaka-apekto sa atin in a grander scale. Siyempre, isang tao ka lang. Kumbaga, very micro ka eh. Tapos kino-compare mo yung sarili mo sa isang macro. Kaya nga magkaiba silang system eh. Kaya nga magkaiba ang ginagalawan yan eh. Lalo na from an everyday perspective, ilang milyon ng Pilipino sa Pilipinas. Isipin mo kung gaano kalaki yun pag in-increment mo na siya ng dahan-dahan sa dami ng tao sa Pilipinas, sa dami ng tao naghihirap, sa dami ng tao nagtatrabaho, nagsasakripisyo ng kanilang oras sa pamilya, oras sa mga gusto nilang gawin sa buhay. Isang malaking kakupalan to. Pinapalo ha, Ching! Palo ka, Ching! Palo ka kay Tito. Di ka Isip! pinapakain ka ng nanay mo, nginunguya mo, pero hindi mo nilulunok. Siyempre, respeto, di ko napapayatayin kanyang buong pangalan kasi yung unang pangalan pa lang, kinakabahan na ako. Iwas demonetization jutsu sunod. From ya boy pal. Sorry. Yan, napakaganda nga naman palapos, diba? Kakasabi ko lang, ayoko na din monetize, leche. Sige, pagurin nyo pa ako. So, doon tatapos sa ating mga memes ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanonood. Kalimutan i-like. Napakagandang paraan ng mga memes na yan para ipakita natin na merong kahihinatnan ang kalokohan at kakanseran natin. So, ipaglaban nyo Hidden Village of Province of China. Ipaglaban natin ang ating kasarinlan at syempre ang ating kabubuhan. Diba? Dapat lahat to natin gawa tayo ng isang magandang ecosystem ng katuturan at kabubuhan. Kasi doon lang natin maaalala na tayo ay tao lamang at pwede tayo magkamali at pwede pa rin tayo magbago. Wow! Grabe! Di pa ako naging senador ha? Kasi si Kuya ko, nagnanakaw pa rin ba? Sige, yaman na lang. Humingi na lang tayo ng balato. So, kalimutan ko ulit si Paul Kun. Huwag kalimutan like, share sa mga hentai niyong friends. Huwag kalimutan mag-subscribe. Paul Kun, out. Yamete!